Sa ngalan po ng pamunuan ng Sinag Liga Asia, ang aming chairman, Ginoong Rocky Chan, ang aming presidente, Ginoong Ray Alaw, salamatan natin ang gobernador ng lalawigan ng Pampanga, Governor Dennis Delta Pineda, na walang sawang tumutulong at umaalalay, bibigay payo sa pamunuan ng Sinag Liga Asia. Salamat din sa mga coaches na ibinabahagi ninyo ang inyong kaalaman sa mga players para marating nila ang kanilang pangarap. Mga players, bukas na ang entablado para ipakita ninyo ang inyong galing. Maipakita nyo kung sino kayo sa larangan ng basketball. Ito ang inyong pagkakataon, ma-recruit ng mga malalaking eskwela, matupad ang inyong mga pangarap.